Good morning po kapatid, maya payabak kaya kayungan, magandang umaga sa inyong lahat. Pang 12 na po ang ating pag-aaral hinggil sa ating paksa, The Church Christ Built, Part 12 na po tayo. Naroon din po tayo doon sa teksto natin, doon sa John chapter 4 verses 23 to 24. 1, Kapitulo 4, versikulo 23 hanggang 24. Basahin po natin mga kapatid. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Mga kapatid, mag-review po tayo. Doon sa ating huling paksa, doon po sa part 11, nakita po natin dito kung papaano ang Diyos Ama ay mayroon siyang batayan at kung papaano ang mga pagsambang dumarating sa Kanya ay Kanyang tinatanggap at doon naman sa kabila ay hindi Niya tinatanggap. Meron pong acceptable worship at merong unacceptable worship. Ang pakilala po dito mga kapatid ay hindi como kayo ay tinawag na may pangalan ng inyong relihiyon at kayo'y tinawag na church ay tunay na ang inyong pagsamba sa Diyos. Kundi mayroon siyang batayan at mayroon siyang tinatanggapan ng pagsamba at hindi tinatanggapan na pagsamba. Merong acceptable worship at meron pong hindi tinatanggap na worship. Dahil dito, kailangan kasi ang ating Panginoong Jesucristo, siya po yung namamagitan pag meron pong nag-aalay ng mga pagsamba sa Ama. He is the link. Jesus is the mediator between God and man. Siya po yung connection, lalong-lalo na connection sa Ama. Kung ang isang aguman or isang kongregasyon o isang iglesia na tinutukoy na sila ay para sa Diyos, kailangan si Kristo ang tagapamagitan nila. Kung hindi po si Kristo ang kanilang link o connection to the Father, I'm sorry po, wala pong nangyayaring katuparan ng pagsamba. Rinireject lang po ng ating Ama sa Langit. Dahil dito, nabasa natin na ang mga tunay na mananamba lamang ang kanyang inaantayan ng pagsamba. Ang Ama sa Langit ang siyang nag-i-stamp po, ini-stamp niya yung kung ito'y approve o disapprove. Yung mga iniligtas po ng ating Panginoong Jesucristo, sila po yung mga inaantayan ng ating Panginoong Ama na magbigay ng pagsamba sa Kanya. Kaya pag ikaw ay nailigtas na ng ating Panginoong Jesucristo doon sa ating pagtalakay last time, if you were already redeemed by the Lord Jesus Christ, meron po kayong identity. Tayong mga Baptist, meron po tayong identity as true worshipers of God. Kasi ang katunayan, kailangan kasi magkaroon ng kaligtasan muna. Mabukas ang pintuan ng kaligtasan dahil ito ang pakay ng kaligtasan para sa isang nailigtas na anak ng Diyos, na ngayon ay anak ng Diyos, ay magkaroon na siya ng karapatang makalapit sa Ama dahil kay Kristo. Yung spirit and truth worship niya ay tinatawag niyang ng banal na kasulatan na true worship. Ito yung pamantayan ng Diyos. Ito yung way, paraan ng Diyos na inaantayan niya. Kaya wag mo sabihin, kalalaking mga churches, kagagarang mga music, ito ba yung makapapasok sa langit na tinatanggap ng Ama na klaseng pananamba? Kasi talagang ang Ama ay nakatingin lagi. And the Father is seeking for true worshipers. Yun po yung ating palatuntunan na pinag-usapan natin last time. Ngayon po, simulan po natin at ipagpatuloy natin ang part 12 series po ng ating paksa, The Church Christ Built. Kung sakaling ang Ama ay ating pinag-uusapan, kung sakaling ang Ama ay binibigyan ng matayog na kahulugan ang pagsamba, kung siya ay naghahanap ng tunay na pagsamba, siya ngayon ay nag-uutos
ng tunay na sinuutos niya ito sa mga tunay na mananamba na sumbahin siya sa tunay na pagsamba. If the Father demands from true worshipers to worship Him with a true worship, then dito lamang nagpapakilala talagang napakahalaga ng pagsamba sa Diyos. Kung bakit naman? Ito'y nagbibigay ng kasiyahan. It gives delight to the Father in heaven. Uulitin ko mga kapatid, kung ang Ama ay naghahanap siya ng tunay na pagsamba, kailangan ang magbigay ng tunay na pagsamba ay yung mga tunay na mananamba, or the other way around. Kung ang Ama ay naghahanap ng tunay na mananamba, ang kanilang mga ginagawang pagsamba ay tunay na pagsamba. Dahil dito, napapansin natin kung papaano talaga ang Diyos Ama, ang kanyang tingin sa pagsamba ay yun lamang talagang galing sa kanyang paraan. Kasi ito yung kaugnay ng kaligtasan eh. Pagkatapos ng kaligtasan, pagsamba eh. Hindi ka makasamba kung hindi ka ligtas eh. Yung identity mo as a non-believer, hindi ka makalapit sa Ama dahil si Kristo hindi kanya idadala sa Ama. Kailangan muna niyang iligtas kanya. Ito yung tunay na dahilan kung bakit ang kaligtasan ay nauuna. Ito yung nagpapakilalang ikaw ay mailigtas ni Kristo para mamagitan si Kristo sa iyo sa Ama sa langit. Ito yung magpapakilalang ikaw ngayon ay tunay na mananamba. Ikaw ay tinubos ng ating Panginoong Jesucristo para maka-approach ka ngayon dahil sa kaligtasang taglay mo, bigay ng ating Panginoong Jesucristo sa iyo, makalalapit ka sa Diyos na may pagsamba. You can now approach God to give worship. You can never do it by your own. For by grace are ye saved through faith. Kung ang gawa ng Diyos ang siyang nagliligtas sa tao, yun din ang kanyang pamantayan kung bakit naman ikaw ay dapat ligtas muna bago ka makalapit sa Kanya. At alam natin, ang conduit sa Kanya, o connection sa Kanya, o yung tinatawag na channel sa Diyos, Ama sa langit, ay ang ating Panginoong Jesucristo. Nabanggit po natin last time, gusto ko lamang talagang i-embed sa inyong mga kaisipan. Gusto ko talagang ipatunay at ma-memorize po ninyo na ang ating Panginoong Jesucristo ay siya talaga yung tagapamagitan. Kung dahil hindi sa Kanya, hindi kayo makalalapit sa Diyos Ama. Doon sa naisulat na ating pinag-aralan na, doon sa 1 Timothy chapter 2, verse 5. Sabi niya, may iisang Diyos, for there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Dito pinakikilala na walang sino mang tao ang makalalapit sa harapan ng Ama kung hindi muna naitubos at nailigtas ng Panginoong Jesucristo. Dahil may iisang Diyos, sabi ng banal na kasulatan, at isang tagapamagitan sa kalagitnaan ng Ama sa langit at sa taong nilalang. Kay Kristo Jesus lamang po, siya po ang tagapamagitan. Dahil, dagdagan pa natin ang ating pag-uusap dahil natunghayan na po natin to. Pero magandang ilagay muna sa ating mga puso ito para hindi natin makalimutan. Dahil si Jesucristo, siya ang daan, siya ang katotohanan, at siya ang buhay. Ito pa, siya walang sino mang makararating sa Ama, kundi muna kay Jesucristo. Tunay lamang talaga na ma-memorize natin, maging mahalaga sa atin na ang ating Panginoong Jesucristo, siya lamang ang mediator. Wala nang iba. Huwag po kayong maniwala na mga anghel daw ay pwedeng mamagitan, mga santo pwedeng mamagitan, o si Mother Mary pwedeng mamagitan. Hindi po pwedeng, mga kapatid. Si Jesus lamang, si Jesus Christ, the Lord Jesus is the only mediator. He is the middle between God and man. He is the middle God.
Mga kapatid, tinayo po ng ating Panginoong Jesucristo ang iglesia para tayo ay maipasok doon. Tayo nga ay niligtas, tapos tayo ay bininyagan, tayo ay ipinasok bilang miyembro sa iglesyang itinatag o tinayo ng ating Panginoong Jesucristo para ano? Malaman natin ang paraan ng Diyos, ang kanyang way, para makalapit tayo doon sa katanggap-tanggap na tinatawag na tunay na pagsamba. Mga kapatid, kasi hindi lamang dulot ay kasiyahan sa Ama sa langit ang pagsamba, kundi ito'y hinahanapan talaga. Ito'y napakahalaga sa Ama sa langit. Alam po ninyo mga kapatid na ang pagsamba, yun ang nagtatakda sa, hindi kinabukasan sa kapalaran o sa tadhana ng isang ligtas, na isang believer. Parang sinasabi, kung ikaw ay iniligtas ni Kristo, you are forever saved. Dahil dito, you will forever praise God, worship God throughout all ages. Di po ba sinabi dun sa Efeso 3:21, unto Him be glory in the church by Christ Jesus throughout all ages, world without end. And it's true, sabi, amen. This is a true saying. Sumasa kanya nawa ang kalwalatian sa iglesyang pag-aari ng Panginoong Jesucristo. Kalwalatiyang dulot ay kasiyahan sa Ama o pagsambang dulot ay kasiyahan sa Ama na galing sa iglesia. Galing po sa mga ligtas na naipasok sa iglesia. Galing po doon sa mga nailigtas at nabinyagan na nag-promise po ng paglilingkod na may katungkulang maglingkod na ngayon na ipasok sa iglesia sa pamamagitan po ni Jesucristo na ating Panginoon. Ano sabi? Sa lahat ng panahon, magbigay ng kalwalatihan na dulot ay kasiyahan sa lahat po ng panahon. At dito makikita yung itinakdang kapalaran, itinakdang tadhana sa mundong walang katapusan. Amen. Ano pong ibig sabihin nun? Ang pagsamba, ang tunay na pagsamba, ito po ang nagpapakilalang ikaw ay tunay na ligtas kailanman. Dahil doon sa binasa pa lang natin, ang sinasabi, world without end, giving worship to God, giving glory to God through the church by our Lord Jesus Christ throughout all ages, world without end. Hindi po ba ganun ang ibig sabihin ng world without end? Walang katapusang pagsamba. So kung ikaw ay miyembro sa iglesia, ang iyong tadhana, ang iyong katapusan ay walang limit po. Hanggang kailanman. Pinaparangalan mo ang Diyos Ama. You are giving honor to God. You are admiring God. You appreciate God. You give thanks to God. Kasi ito yung primary duty ng isang ligtas, ng isang mananampalataya. To honor God in giving glory by way of worship is the primary, ito yung pangunahing katungkulan mo. Ito yung katungkulan mo bilang miyembro sa iglesia na iniligtas ka na ng Diyos na Panginoong Jesucristo, na ilapit ka ngayon, inilalapit ka sa Ama dahil may dala ka ng pagsamba. Kaya wag namang mga kapatid, no? Wag nating tingnan ang ating sarili na ang ating binibigay sa Panginoong Diyos is ganito lamang. Ang ating pagsamba sa Diyos walang kapara. Kung gaano mo kaalam, kung gaano mo katibay, pagka inaayos mo ang sarili mo sa Diyos, yun ay tinatanggap ng Panginoong Diyos. Tingnan mo sa Ecclesiastes chapter 12, verse 13. Ito ang iyong katungkulan na sa iyong pamumuhay. Ecclesiastes chapter 12, verse 13. If you may, mga kapatid, buklatin po ninyo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God, sabi.
Tandaan po ninyo mga kapatid, yung fear po dito, ang ibig po sabihin to magbigay ng paggalang, reverence. So ito'y pagbibigay ng respect, pagbibigay ng samba. Pakinggan ang dulo ng kabuuan ng buhay. Let us hear the conclusion of the whole matter, sabi. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Matakot ka sa Diyos. O bigyan mo siya ng karangalan. O magbigay ka ng kagalangan, especially sa Ama sa Langit, at tuparin mo ang kanyang mga utos. Tuparin mo ang kanyang mga kautusan na pinag-uutos niya sa iyo, sapagkat ito ang buo mong katungkulan o pananagutan o responsibilidad mo sa harap ng Diyos na lumikha sa iyo at nagligtas sa iyo. Mga kapatid, ito yung tunay na sinasabing ang tadhana po natin ay sambahin ng Diyos kailanman at tuparin at sundin. Naman mo rin sabihin, kay mong mete, karas mo banwa, we will not obey God anymore. No. Patuloy po ang ating obedience sa ating Panginoong Diyos. Kaya mga kapatid, dito na set na itatakda ang ating tadhana bilang anak niya. Kaya mga kapatid, no, huwag niyong kalilimutan, ang Diyos mismo, siya yung naglalagay ng pamantayan. He sets the standard to the one who gives honor to Him. Siya ang nagbibigay ng pamantayan. Ito yung standard niya sa isang taong o ligtas na anak niya na magbibigay ng karangalan sa kanya. Alam po mga kapatid, kaya ako binabanggit ito. Gusto kong ilahad sa inyo na nagbibigay po ng warning ang langit sa atin. Mayroon pong warning. Huwag po tayong masyadong katulad po ng mga maliliit na iglesia dahil nakita ito kailangan magparami, tinatanggap na kagad, hakok lang ang ebanghelyo, tinatanggap na kagad. Alika na, maging miyembro ka na. Mga kapatid, wag po sana, doon sa unang Korinto, ika-6 na kabanata, talatang 9, ganito po yung mga red flags na sinasabi ng ating ang banal na kasulatan. 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Ang sabi po, know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate, nor abusers of themselves with mankind. Verse 10, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. Magsuri tayo muna, sabi. Hindi ba ninyo nalalaman, na ang mga maruruming pamumuhay o mga hindi matuwid na tao ay hindi magmamana o makapapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi sila dapat makapasok. Huwag kayong paninlang, madayaman ng iba. Ang mga hindi ligtas, tulad ng mga mapakiyapid, niyang mga mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, mituran na po rin Catholic niyang mga mapangalunya, mga klaseng pamumuhay na walang karangalan, niyang mga binabae, niyang mga dinudungisan ng kanilang sarili sa kapwa mga lalaki. Mga red flags po mga kapatid, suriin po natin. Red flags na warning ng Diyos na suriin muna natin ang mga pumapasok sa iglesia. Bawal ang membership sa mga magnanakaw. Ni ang mga sakim, bawal ang mga sakim. Ni ang mga maglalasing, verse 10. Mga takbo ng pamumuhay na walang karangalan, mga kapatid. Ni ang mga mapag-alipusta. Patuloy ko, ni ang mga mapanghuthot, mga extortionist. Ay huwag ipasok sa iglesia, mga kapatid. Ang mga ganitong uri ng masamang pamumuhay ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Maliwanag po, papaano ang isang tao makapagbibigay ng karangalan kung naman ang kanyang buhay ay hindi matuwid?
Hindi ba sabi niya, know ye not, the unrighteous should not inherit the kingdom of God. Nasa sa atin po ang pagsusuri. Tinitingnan po natin ito. Kaya mayroon po tayong pastor eh. Ang pastor natin talagang nagmamatsyag eh. Minamanmanan ang ating mga kilos. Minamanmanan niya, tini-check niya ang ating mga gawa, ang ating mga pag-uugali. Nang sa gayon, ang ating pagsamba sa Diyos ay hindi ma-reject. Paano kang masasamba kung ang pamumuhay mo ay marumi? How can one give honor when his life is improper? Paano mong sasabihin sa Diyos na pag minamahal mo siya, hindi mo, wala kang kiber sa mga kapatid mo. Wala kang pagmamahal sa sarili mo lang. Know ye not the unrighteous? Unrighteous ka pala. Paano ka magbibigay ng karangalan kung naman ang puso mo despicable na sinasabi yung hate, marami ang iyong hatred. Galit ka pa. Ibang dating ng iyong puso. Kasuklam-suklam, ayun ang word. Ang mga kaisipan mo ay kasuklam-suklam. Tapos sa harap ka sa Diyos isinasamba mo siya. He cannot do that. Kaya nga tan sabi, the Father is looking for true worshipers who will worship Him in spirit. Ayun na, tinatama na yung buhay. In spirit and in truth. Paano ka magbibigay ng pagsamba kung ang sarili mo may pagkukunwari? Paano? Alam ng Diyos na kung lalapit kung talagang nandoon ka para sumamba o nandoon ka para sa girlfriend mo, boyfriend mo, o nandoon ka dahil napilitan kang pumunta, o nandoon ka dahil meron kang business transaction sa mga kapatid, o nandoon ka may attendance checking pala. Hindi ganoon mga kapatid, hindi pwede. Ang sabi ng Diyos, ang pagsambang tunay are those that worship me in spirit and in truth. Mga kapatid, babagsak po tayo. Ang sinabi doon sa last time, ang tagal mo na palang nananambahan sa Diyos 20 years ka kunwari nananambahan sa Diyos Mabibilang mo, ilang days lang pala yung binilang sa'yo, ilang Sunday lang. Dahil wala. Hindi tama yung spirit mo, mga kapatid. Hindi pwedeng magkunwari sa harap ng Diyos. Hindi pwedeng marumi ang pamumuhay. Hindi pwedeng ang iyong pag-uugali masama. Kasuklam-suklam. Hindi pwede. Kasi ang mga nangyayari, pagdating sa loob ng iglesia, napakabait. Paglalabas naman sa iglesia, hindi mo makilala kung sino siya. Dalawa pala ang kanyang pamumuhay. Isang banal at isang hindi banal. Mahirap po mga kapatid. Hindi po tatanggapin ang pagsasamba na mga ganitong uri ng pamumuhay. Kaya nga sinabi niya, hindi pwede. Suriin niyo muna na ang mga taong hindi magmamano o hindi tatanggapan ng kanilang pagsamba. Ito yung mga mangangalun niya. Ito yung mga maglalasing. Ito yung nananakit ng tao. Ito yung galit. Kaunti lang galit na. Ito yung hindi tama ang kanilang mga timbang sa kanilang mga businesses. Paano kang sasamba kung yun ang pamumuhay mo? Yun ang takbo ng buhay mo Hindi kayo magkasundo ng mag-asawa. Away dito, away doon. Pagdating ng linggo, bati kayo. Lunes hanggang Sabado, away kayo, hindi kayo nag-uusap. Linoloko mo, naglolokohan kayo. Kapatid mo, ganun din. Pagdating na Sunday, banal kayo. Hindi pwedeng gano'n mga kapatid. Sinusuri ng Diyos ang ating mga puso. Sinusuri ng Diyos ang ating mga pamumuhay. Hindi po pwede mga kapatid. Ito po ang mga warning ng Diyos, sinabi niya. Pag may warning, ayaw ng Diyos talaga. Ano man ang gawin mo. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, paano ka magbibigay ng karangalan kung walang dangal ang dala mo? Kung hindi ka dangal-dangal ang pag-iisip mo, kung hindi ka dangal-dangal ang takbo ng pamumuhay mo, kung hindi ka dangal-dangal, walang sinabi. Nandun ka sa masamang side, you are on the evil side rather than the holy side. Hindi pwede yun mga kapatid. Ayaw ng Panginoong Yesu-Kristo. Tapos ikaw active ka pa.
Tapos meron ka palang dark side. Kasi, mga kapatid, hindi pwedeng yung pagsamba mo ay galing sa'yo. Dahil mayroon pong source ang pagsamba. Meron pong pinagmulan o pinagmumulan ang pagsamba. Ang Diyos ang pinagmumulan. He is the source. Kaya nga naiinteresado ka eh. Kaya nga napipilitan ka magsamba dahil sa Diyos eh. Siya yung nagsasabi. He is looking, He's seeking. Eh di naghahanap siya. Napakahalaga nito sa kanya because He's the one looking and seeking. Yun ang nagbibigay na parang you are drawn to His seeking. Parang namamagnet ka sa kanya. Dahil pag gumawa ang Diyos pihado, haharap ka eh. Mga kapatid, ibang klase kung gumawa ang Diyos eh. Siya yung source. He is the basis. Hindi pwedeng ang basis mo eh ganito. Kaya nga last time may pera ka eh. Hindi magugulat ang Diyos sa iyo eh. Kung mabait ka, hindi magugulat ang Diyos sa iyo eh. Kung magkawang gawa ka, hindi magugulat eh. Kung ligtas ka, yun, uumpisahan ka ng Diyos. Pero kung ikaw ay sa pansarili mo, hindi pa tinanggap si Kristo, hindi magugulat ang Diyos sa iyo eh. Because the purpose of salvation is to worship God. Is the worship event. Pagkatapos nito, ang event na ito, He is the source of this worship. Kung naintindihan po ang inyong sinasabi. Ang aking sinasabi, mga kapatid. God is the source of worship. Kung siya ang source, ang tinitingala po natin ng Diyos. Banal ang Diyos eh. Hindi masama ang Diyos eh. Tapos lalapit ka yung sarili mo eh. Ibang klase, mga kapatid. Kaya kailangan malinis. Panahon na, mga kapatid, na kung ganito ang uri ng iyong pamumuhay, na itinatago mo yung masama, pagdating ng linggo sa mga kapatid, nakikipag-holy kiss ka sa kanila, hindi pwede, mga kapatid. Hindi lalago po, hindi kayo tatanyag, hindi kayo tatanyag sa langit, hindi kayo, di ba mga angels nagsasaya pag nagkaroon ng repentance ang isang tao. Magbago po tayo kung sakali, kung kailangan, mga kapatid. At kailangan hindi lang malinis, kailangan ligtas pa eh. Because God will never accept a worship from an unbeliever. Because He is the source. Outside God, rejection. Worship is wrong. Sana igitna ko tayo sa inyo talaga na ang Diyos mismo, tinitingnan po niya yung dinadala ninyo. Tinitingnan niya kung ano ang gusto nyong gawin sa worship na sa pagsamba sa Kanya. Tinitingnan po, konting mistake lang, hindi na po bibilangin yan. Ganun po katayog, ganun po kahulaga. Kaya ang gusto ng Diyos is spirit and truth worship. Ganito po ang ating pinag-aaralan. Di po ba last time na pangako ko sa inyo na pag-usapan po natin yung offering po ni Abel. Di po ba? Natanggap po itong offering ni Abel. Kung bakit naman ano namang ginawa ni Abel na ang kanyang handog tinanggap ng Diyos. Ito'y acceptable to God. What did Abel do that his offering or his worship was accepted by God? Tingnan po natin, balikan po natin. Genesis chapter 4, verse 4 po, mga kapatid, if you may, follow me in Genesis chapter 4, verse 4, and the Word of God says, and Abel, nasabi ko, last time, mayroong skama, that means mayroong pong nangyari, maraming pong pangyayari, he also brought of the firstlings of his flock, and of the fat thereof, yung mga matataba niyang alaga. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. Kokonting mga sinasabi po ng banal na kasulatan hinggil kay Abel. Subalit dito nyo marami kayong mapupulot, mga kapatid. Dito natin makikita ang klaseng pamumuhay ni Abel na sa ating panahon ngayon, sana maangkupan natin. Makita natin kung paano ang katanggap-tanggap na pamumuhay na ni Abel sa harapan ng Diyos. Alam niyo, nagsimula siyang mag-alaga. Yung una lang ang kanyang piniling pag-aalaga ay yung mga animales.
mga animal o livestock. He started his livestock, mga alaga niya. At ang ginawa niya, ang sabi, yung mga matataba. Di po ba, magkakaroon ka ba ng matabang alaga kung hindi mo talagang inaalagaan? Hindi mo pinapakain? Abay, pinapakain mo sa araw-araw, hindi lang bukas, 3 araw nang hindi kumakain yung alaga mo, mangangayayat yan. Pero ang sabi, matataba ang dala ni Abel. Kung titingnan mo, yung kanyang alaga, hindi niya pinababayaan. Anong klaseng buhay ito? Ano man ang hawakan niya, umunlad. Kasi nandun ang puso niya. Mga kapatid, in good deed, in God's will. Ang buhay niya ay ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya yung kanyang ginagawa ay mabuti. Kapag nag-isip ka na ng mali siya, mga kapatid, nako, kapag nag-isip ka ng taliwas, pinasukan mo ng mali siya, ay pinupuwera mo na ang Diyos, inilalabas mo na sa pamamahay mo ang Diyos. Hindi lamang yon. Kung paano niya inilagaan ng kanyang mga animal o kanyang alaga, that means nagpapakilalang magandang disiplina niya, di po ba? Kung naipataba niya yung kanyang mga alaga, masipag siya. He had a good discipline. Ang ganda ng control niya sa pamumuhay. Hindi po siya tamad. Mga kapatid, hindi po dapat tamad ang isang tao. Ito yung kanyang kalakal. Kumbaga, kalakal niya ito. Alam po ninyo, ang mga gawain sa bahay, kung gagawin po ninyong kalakal, dadagdagan po ninyo ang inyong interes sa gawa ninyo. Pero kung tinignan nyo lang, paghuhugas lang ng pinggan yan, wala ka naman, hindi ka naman uunlad dyan, wala ka naman bayad dyan. Pero pag masdan may kapatid, potang ating bayad, masipag ka. Potang babayaran na ka, ating bayad. Ay, tingnan ninyo, pag kayo may bayad, masipag ka. Merong binibigay, merong magbibigay sa iyo. Meron kang tatanggapin. Ganon si Abel. Ang dating ni Abel, ang tingin niya, sa kanya simpleng pag-aalaga, ay kanyang kalakal. Ito yung negosyo niya. Sino bang mag-start ng negosyo? Mga kapatid natin may negosyo. Sinong gusto mag-start ang negosyo pagkatapos malulugi siya? Walang gustong malugi. Lahat na lang gustong umunlad. Magkaroon sila ng yung kanilang pera, madagdagan pa. Ganito mo kamahal ang iyong buhay. Ang iyong ginagawa in good deed with discipline and control. At ito'y ginagawa mo sa Panginoon. Siya ginawa niya sa Panginoon. Nakita ko Ako mismo, kung minsan hindi ko nagagawa sa Panginoon. Ito pala ang dapat kong gawin Masimulan kagad. Ang kanyang pasensya sa kanyang kalakal matatag. Imagine, ano bang pasensya pinag-uusapan natin? Pinalalaki mo yan araw-araw. Nagsimula yung maliliit di ba? Ipinanganak, maliliit. Palalakihin mo So, pasensyoso itong taong ito. Nakita ng Diyos na talagang hindi lamang siya masipag, detalyado pa, very patient talaga. The nitty-gritty of his duty, hindi niya kinalimutan. Talagang ginagawa niya in good deed. Mga kapatid, consistent itong taong ito Kaya yung mahirap pong magpataba ng animal. Ang daming mga tao dyan na nagkaroon silang animal sa kanilang mga solar pinababayaan lang. Kaya pati yung solar nila napaka-rumi. Hindi Siya, maganda ang takbo ng kanyang pamumuhay. Maganda ang kanyang ginagawa sa harapan ng Diyos. Siya ay maganda ang disiplina niya, hindi siya tamad. 8 diretso ang kanyang pamumuhay, talagang para sa Diyos Kaya ang kanyang pasensya ay napansin ko, napataba niya, magbuhat maliit napanatili niyang mataba ang kanyang mga alaga. Anong klaseng ugali ito? Hindi po ba? Anong klaseng aral ito sa kanyang pag-uugali? Meron siyang kababaan ng loob. Wala po siyang pride. May pride dyan pero iniisip ko, mas malaki ang kanyang humility dahil ang tingin niya sa Panginoong Diyos,
ang kanyang pag-uugali ay napakababa po ng kanyang sarili. Humble po siya, mga kapatid. Hindi niya pinagyayabang. Simple lamang itong kapatid, kaya kinaiingitan siya ng kanyang kuya, mga kapatid. At ang pinaka sentro po ng ating sa buhay po ng kapatid na Abel ay yung kanyang puso sa kanyang buhay, sa kanyang pamumuhay, ang kanyang mga alaga, nandun po ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pagmamahal sa kanyang ginagawa. He loved his work. If you love your work, you love your life. If you love your life, that means you love God. And that means when you give something to God, you give the best glory to God. Because your life is in that offering, mga kapatid. How can you be in front of God when your life is dirty? How can you say, I love you, Lord, when you yourself, you don't love your neighbor? How can you do that? How can you show that you are so interested, that you are not interested in your life? You cannot do that, mga kapatid. Because we are talking about giving glory to God. Ang buhay natin ando sa Spirit. Tingnan ninyo, mga kapatid, kung bakit naman sinasabi ni Apostol Pablo dun sa unang Korinto, talatang 31, kapitulo 10, 1 Corinthians chapter 10, verse 31, pabaliktad ito pang nabanggit ha. Sabi niya, whether you eat or drink, whether therefore you eat or drink, or whatsoever you do, you have to do all to the glory of God. Inuutos po ito, mga kapatid. Kung ano man ang iyong kinalalagyan, kung ano man klase ang iyong pamumuhay, ano man ang iyong kabuhayan, ano man ang iyong pinagdadaanan, ano man ang iyong buhay gawin mo. Gawin mo ang lahat para sa ikasisiyaha o sa kalwalhatian ng Diyos. Masayahin Diyos. Ano yung masayahin Diyos dito? Pagsamba, di ba ba? Whether you eat or drink, which is life, or whatsoever you do, which is life, do it all for the glory of God, mga kapatid. Mga kapagal, may pagal ko kayong pagsasalita. Napagod po ako sa pagsasalita. Ang buhay po ni Abel, sa harapan po natin, pinag-uusapan natin, it was a believer's life. Yun po kasi ang tamang termino sa kanyang buhay, a believer's life. Ayon po sa kalooban na ng Diyos ang kanyang pamumuhay. He believed in God. Masikan niya po yung message sa ini. Kung titingnan po ninyo, if you believe in God, your life will be different. Di po ba? If you believe in God, your patience will be strong. If you believe in God, your humility will be really ample. Hindi kasi sabi niya, a little grow big. Ang nakakayanan ng maliit ay napakalaki. So ganito ang klaseng pamumuhay ang sinasabi ng banal na kasulatan. Abel believed God. That's why he has honor. He has this honor to give. Nasisiyahan siya na bigyan ng Diyos ng matatabang mga firstling ng kanyang mga alaga. Kung mangtupay ito, talagang matatabayin. Wala kang makikita kapansanan o kapintasan doon sa ibinibigay niya. Abel submitted to God's demand. He followed the standard of God. Napag-usapan natin. Dahil dito, ang kanyang buhay, ang kabuuan ng po ng kanyang, yung buong-buo na ng kanyang biye. Obedient siya po king Diyos. Iyon po ang kanyang honor. Iyon po ang kanyang karangalan. For a believer, for us believers, our honor, which God look at us, our honor is submission to God or our obedience to God. Doon lamang mo masasabing, honorable ka. Dahil sumusunod ka sa kalooban ng Diyos. Sumusunod ka sa kautusan ng Diyos.
Hindi mo pinangangalandakan ang mga ginagawa mo sa Diyos. Kaya nga, offer yourself as a living sacrifice, which is the spirit worship. Si Abel ay napakagandang halimbawa sa ating pagtalakay, sa ating paksang worshiping God in spirit and in truth. He is looking for true worshipers, and when they will worship the Father in heaven, they need to worship God in spirit, which we have just taken. Ito po yung ating pinag-usapan. We just tackled the idea or the subject matter of spirit life. Honor to honor. Karangalan sa karangalan doon sa pagsamba. Ito yung kung meron kang honor, honorable kang tao, makapagbibigay nga ng pagsamba sa Diyos. Maniniwala ang Diyos na honorable nga. Honor yung binibigay mo sa Kanya. Naintindihan mo yung ginagawa mo Honor to honor in worship. It shows how we value God in our life. Hindi mo ba makikita mo na kung ang ginagawa mo ay mabuti, lahat ito'y para maganda sa pamilya, maganda sa negosyo, maganda sa kapwa mong tao, maganda sa iglesia. Walang kapintasan. That means, ito naiaalay mo sa Diyos nga. Ito ang inaalay mo sa Diyos. And God sees how you value Him by way of worship. Ang iyong pagsunod, ang iyong obedience, it is honorable before God. So when you worship God, nakita ng Diyos na ikaw ay maminto ka, you are obedient to Him, then it is really worship for Him. Dahil maminto ka kitang standard na. Sinusundan mo ang utos niya. Napapakita mo talaga na you care. You care for God. At ang ating pag-uusap, mga kapatid, natalakay ko sa inyo kung paano ang pag-worship sa Panginoong Diyos in spirit po, mga kapatid. Iyan po ang laman ng inyong mga buhay. Tatanggapin po ng Diyos dahil siya mismo ang kalagitnaan kung bakit mayroon kang patience, kalagitnaan kung bakit mayroon kang respect, kalagitnaan kung bakit mayroon kang love. Mga kapatid, next time po pag-usapan po natin yung truth. Now, we worship God in spirit and in truth. Not only that, magtatapos po ang kapatid dun sa Romans 12 verse 1. Offer yourselves as a what? A living sacrifice, acceptable unto God. Ganito po ang living sacrifice. Ganito po ang ating pag-uusap. Honor to honor. Magkaroon ka muna para maibigay mo. Ikaw muna, samasan mo yung PMBM mo para pagdating ng pagsamba sa linggo, mayroon kang maibigay talaga. Tanggapin ng Diyos nawa ang iyong daladala. Okay, mga kapatid, nagpapasalamat po ako sa inyong pakikinig. Nagpapaalam po ang kapatid sa muli po. Bye-bye. God bless you all. I love you.